Yan lang. 10 katao kasi. Sobra. Tapos, isang bigapol, no? Hindi pa yung bayad. Ate Edwin dyan. Edwin. Dahil yan tayo Romel ah. Na? Maraming handa. Ayun lang naman. Wala sa ibang bisita? Tayo lang. Ang dami. Ang dami pa. So yun na bukas. Sa magkano yung itlog? Seaweed. Lasang chicharon yun eh. Ha? Wala nakamarinate na oh. Diyan mo rin nakadabol na. 271. Konti lang yung taba. Ayun lang kayo dyan. Pagkano siya. Magkano yun? To... 250? Pwede na eh. Oo. Pinasabo. Kaling pagsabo mo. Na? Kaling pagsabo mo. Oh. Ayun, ito may sauce na yun. Ano ba? Oo, may sauce na yun. Tanungin mo. Sa teka, meron mo. Yung quality na sa akin. Ang matatagpuan dito sa friendship. At iba pa lang. Brad, circle na samji to? Circle? Bilog? Pang barbecue po sir, ganyan. Pangihaw po. Pero pwede pang samji. Hindi. Ito ako. Ay, ito sir. May pepinod pa lang. Gutom na mi. May pasalubong. Sino? Eden? Parang ka na.
Sa tingin mo pang ilang person yan? Ito mo? Yan lahat. Ilang kilo? 10 katao kasi yan. Sobra pa sir? Ha? Sobra. Malalasik. Isa-isang sa dalawang tao, pwede na to. Tapos, Sagmigapol, no? Ano masarap? Alfonso, Sagmigapol. Katapat niyan. Ha? Alfonso. Hard, no? Hard. Nakaharap niya tayo, no? Hindi na isakay yun. Wala, hindi na isakay. Ito nakita ko, tumatalon pa yan, no? Wala na uso sa hindi. Na-adapt na ng mga Pilipino, no? Gustong gusto, no? Kasi naya nila eh. Gusto nila eh. Sa mga daan, nandiyan na yan, no? Sakay natin doon. Ito sa inyo sir? Oh, Hindi. Ito na. hindi pa yung bayad. Yung naka-stay lang yun. Kaya pati Yung bar ng gandan, eh. Sinyaman ng mga, no? saan yung bagong buko juice? Buko juice. Ito. Na? Magtata kita? Mahal ka pa? Bakit? May nakamakapagsandigan ko. Kung saan ta namin itong pinata. Yan. Hindi ba? Kung ganun ta namin niya. Muli ba? Oo. Ano yan? Bahay kayo. Dami. Putang mo. September 26, 2 days niya. Hindi magkain ako kahit ang 300 mo. Isang malipsa mo. Saglihan naman ta niya. Tara. Kailangan pa ba yung ID? Yes. Apat na ba nito? Hindi ako pala makabigyan eh. Kaya pinay niya. Anong nandun pa sa kabila yung pwesto nila? Ito mabili yata ito na.
May noodle. Saan ba kaya bili kita? Itong styro. Lalo ka na. Fresh buko juice. A few moments later. Ate Edlin Jo. Edlin. Napadala niya ang beef curry. Luto niya. Nakalihan tayo Romel ah. Na? Maraming handa. Wala sa ibang bisita? Tayo lang. Ang dami. Dami pa. So yan na bukas. Hindi kinakain niya. Matay ka. Ano ito? Dami yung kaya. Bala mo. Sobrang kaya. Ano? Hindi kinakain nga yan. Lasang nilini. Ang tanda ka na niya. Lasang nilini. Preservative yan. Alam mo rin nga ba? Sa alam mo. Ito yung mapula eh. Oh, that's na dyan. That's na. Okay. Okay, pili ko. O, dance. Sana ni Mawa. Sana ni Mawa sa akin dyan. Nga? Apa di dalam? Tukar-tukar ka lang yan. Mag-akadet. Sayaw ka, sayaw. Palagi nila si birthday boy. Andito na kasi natin. Ano gusto mo? Kumunti kang gusto na. Start kumunti ka. Yung nagdapo yung sing-sing ata. Okay na kanya, bengi mo. Nagluto ka tayo? Yan, napasak ka niya ako. Magsuga. Sumpang. Ang lasing na ata. Pero yung loko, mga kain. Okay, may
naman ako uminom. Ate, may nagka-ere ka? Kumain na. Na? Kumain na. Wah, pero tayo may na-upload. Okay. Bami ang ngayon. Citation. Ba na yung nainang. Pinapatawag si Erika para ma-interview mo. Ayaw niya. Tapos na daw kumain. Masilap taluluto naman. Kaya niyang candy siguro. Ah. Dance na ka, David. Dance na ka. Dance. Iba. Lapit ka, sita ka, kit. Iba. Marama rin, iba. Anong dance yan? Itik dance? Itik dance. Chicken! Chicken dance. Cellphone mo! Dagang iPhone na ini? Kalau pa namin, le? O yata. Hawa ka no pala. Ang kalong pa itang may nabang yun, le. Aliya? Itang ngini ni, itang latest na yun. Sa ilang gamitan din ay kasi? Sabi niya. Na? Sa ilang gamitan? Mahirap gamitin yung iPhone, no? Reme pala yan tinati. Camera. Saan yung camera? Tingnan ko nga kung malinaw. Ito pag McDo din. Ha? Pag McDo, tawag ko na tayo. Yung kay mama mo. Masala yan. Masala yan. Pasala na. Oo, kasanting na, oh. Kasanting na, oh. Kasanting yan, oh. Ayun na, kasanting na yung camera. Halo pa na ang yan din. Pasala yan, ha? May halago yung lalo yung Juliati ko. Na? Ano yan? Inga-follow mo kailangan mag-filter. Oo, kasanting na yung camera. Wala naman filter. Oo. Kiyat din, eh. Naguling filter ko.